Hello. Nandito po ako sa Ocean Park. Today po ay 12/6 my birthday po. Kaya may free admission ticket po sa mga may birthday dito sa Hong Kong. Nandito po ako sa Hong Kong ngayon. Hong Kong Ocean Park. Gusto po, itutur ko po kayo sa dito sa may Ocean Park. Alam po, nandito po tayo dyan ako. Takot na ano. Hi, Seb! Kumusta? Ay, nako! Wala na. Ayokong sumakay. Manood lang ako dito. Doon ako sa may mga marine animals kanina. Tapos, hindi ako nag-live. Ngayon lang dito na kasi mamaya uwi na rin ako. At si Panda, nakita ko na rin si Panda. Dito ayoko mag-rides. Anak ko. Ay, nako. Ayan na naman, yung isa. Thank you. Thank you, thank you. Rina Swerte. Free ticket. Free ticket ako ngayon kaya nandito ako. Pati free meals
Libre kasi yung boss ko nagbigay ng pang ano ko. Ay, Diyos ko. Mawanin, tapusok, badi, matinag. Alamiis dito, grabe, alamiis na. Ka-skirt pa naman ako. Pero malamig pa rin. Nakaano ako? Tights. Malamig. Mag-live ako ngayon. Wala na akong time sa ano ko, sa YT ko kasi busy ako. December. Yan na. Start na siya. Start na. Ay, birthday na, oh. Oh my God, bossing ko dito, damdama. Nagpuyog kasi late sila. At busy kami gabi, kaya by the time madamdama. Siguro, sabi nila, pag-lunch muna sila sa labas din, punta sila dito. Madamdama. Yan. Naglamiis, grabe. 14, yan na. Bueno, may kanto, libre. Aglugang kanto, kita rides. Sikati, ananti rides. Naglamiis. Warmer na kay grabe. Thank you. Agawid ak madamdaman. Di na naap, damdaman. Kasi, tunog bigat. At bisita miso ka. Agawid ak nasapa mo. Madumot taon, tatay, awan unay. Ang doon na cable car madamdama. Went to the bigat 9. Ada bisita mi pa yung mga road ako. Naglamiis. Ay, dito ti kasam ni. Dito ti Luganam, the flash. Talaga nga ipot-ipot na ka. May
sak awan nakasabay kag birthday. Aday do makadwada ko kadwada so atot ta. Lagi isu. Bumaba ako. Ada ni Santa Claus ni. Do you believe in Santa Claus? Do you believe in Santa Claus? Ano ka ni Santa Claus dito eh? Amerikano nga tama? Ano yun? Ho ho ho, yan siya. Santa Claus. Santa Claus. 1, 2, 3. Ayan ah. Pero kahit ko nga na-try ko, detakit din ah. Na-try ko data, matay. Kayak data ng BJ, iwas-iwas na sa DJ Disneyland kahapon ako. Maanin. Agawid ako, damdaman, naglamiis mo. Aglaw-black na ngayon. Anak ti ocean, ag-tren naksaw, ay, cable car nak. Natay umay na kaming ngumato. Nag-ano ako, Ocean Express Summit Station. Dati kasta ni. Alam, dati swimming pool. Grabe pag naong. Kita. Ay, ay, ay. Bumaba ako na. Naglugan ti cable car. Grabe lamiis na. Ako ni Santa Clauson. Ada parok siya. Ay, ada ni parot ni. Ada parot. Ada nang parot ni. Tsaka na kanya jungle-junglein. Malamin ako. Gano? At a river. Try ko met ditan. Nabasa aki di ko. Sa naglami ispay. Ay haanin. Ito po kayo sa Ocean Park, Hong Kong.
cable car. Nung bumaba ka, ito ni, ito tower. Ito. Vikings, so try ko na Vikings Met 10. Naku, grabe ka pusok. Cable car. Natry ko met data, naanin, anak mo panin. Hello. Alauna na. Ako nung nagtao ako sa Disneyland kahapon. Kasi yesterday punta rin kami ng Disneyland with my friends. Hindi pa ako nakapag-upload. So busy. Ayan, ito po yung ito yung map ng ano. Merry Christmas! Huwag lang tayo makapiright. Cable car. Saan yung cable car? Ocean Park. Tingnan natin. Sa kabila. Cable car. Hindi ka mawawala dito kasi may mga sign siya. Kung marunong kang magbasa, hindi ka mawawala. Kaya dito tayo. Cable car. Yung mga pagkain dito, may mga balls, may corn. Alam niyo ba yung isang corn? 24 piece lang siya na may butter. Yung balls na fish spicy fish balls, 36 siya, 8 pieces lang. Yan o. Yung may mga pagkain din dito, mga patis dyan. Marami din, mura. Pag pumunta ka dito sa Ocean Park, dapat may magdala ka ng pera kasi bawal ng snack. Pero kung kaya mo makapagpuslit, pwede. Ako nga chocolate at saka peanut. Pero magugutom ka pa rin kasi lakad ka ng lakad. Ay bibili ka. And thanks to my boss, yung bossing ko, yung employer ko, nagbigay siya ng pang treat ko, pang snack ko, kaya libre ang lola. Kaya ngayon, saan ba yung cable car? Cable car. Ano ba yung cable? Saan yung cable car? Cable car. Ano tayo? Parang nawala ako Cable car. Dito naman ang cable car. Balikan ko kasi yung cable car. Meron ako mga picture dyan sa cable car na din. 訪客請時刻保持適當嘅社交距離，注意個人衞生，戴上口罩及保持雙手 Pare 清 ako 潔。 dito dun. 園內主要景點均備有消毒搓手液可供使用， 2017. 你可以喺指定地點購買口罩。 Hindi pa siya 如需協助，請同我哋嘅工作人員聯絡。多謝。 ng May I have your attention, please? The park has implemented a series of anti-epidemic measures, including enhanced cleaning and crowd control at rides and attractions. Meanwhile, please maintain good personal hygiene at all times by wearing a mask and keeping your hands clean, and keep a healthy social distance from other guests. Hand sanitizer is available at major facilities while you may purchase masks at designated locations.
Please approach our staff for assistance if required. Thank you. 各位访客请注意，公园现已实施一系列防疫措施，包括加强园内清洁及调整游乐设施的人流安排。访客请时刻保持适当的社交距离。 Malawak-lawak na lakaran to. Ako di. Ito si MD Saraon po. On my holiday. Today is my birthday. Sweet 16. Sweet 16 birthday. Bigyan niyo na po ako. Sweet 16 po ako ngayon. Hindi halatang ano na po ako. Guess niyo po anong ilang taon ako. Pero mukhang bata pa rin. Enjoy lang po. Uwi na rin ako. Pagbaba ko ng cable car sa may entrance doon. Hindi ako masyadong ikot-ikot na kasi. Ikot ko na rin to last time pero yung marine life yun ang talagang inano ko siya. Noon kasi hindi pa ako nakapagtingin sa marine life. Yung mga isda. And now dito ako sa may cable car. Cable car ako kasi kanina hindi ako nag ng cable car dun sa train up kanina. Kaya now dito ako sa cable car. I'm alone, all alone. Ferris wheel. Malawak po. Cable car entrance. Akyat na tayo. Almost 1 o'clock. Lamig siya dito. Ano kasi? Hi! Thank you, Ate Luz, LNP Vlog. Kumusta po? Minakin ako, punta ko ng ako. Cable car. Ako mag-isa. Hindi ako sa cable car, mag-isa ngayon. Wala ako sa nila. I'm alone in cable car. Kasi wala tayong kasama, kaya all alone. Hindi ko okay matatapos. Kunti lang.
Enjoy lang ang life. Kaya naman kasi naka-close na siya. Wala. Kumusta po? Ate Ludi, kumusta? Yan na, bababa na kami. Woo! Nag-isa ako ha. I will... Lord, uy! Nag-isa po ako. Yan na. Akyat na. Thank you, Lord. Nag-isa lang po ako. Yan na po. I'm all alone. Talagang, ano yung ko na itong mag-isa. Yan po. Sa baba yan. Hi. Kunti lang po. Hindi ko natatakot naman. Kunti lang. Medyo malayo po siya. Hindi ako magpipicture kasi meron ako mga picture doon. Nagpipicture kasi memorable na to kasi may nag-live ako, hindi siya, I'm just sharing po yung my journey ko at saka yung pre-rides. Yeah, ate, hello, oo, solo ko. Hindi ako natatakot. Kasi ang buhay, hindi palaging may kasama. I mean, nagtagal lang na mag-isa tayo minsan. Kung single ka, kung ganun talaga, single, wala naman akong ngayon birthday ko, libre yung ticket. Wala akong kasama. Sige pa naman na friend ko, ikaw hindi ka naman off, saka ano, naka-duty ka. Ito po, malamig. Grabe yung hangin, oh. Naku, akyat pa yan, oh. Baka ganun siya. Hindi kami galing doon. Medyo malayo-layo. Yan. Ay. Siguro pwede mo namang lakarin to. Pero pag nilakad, meron din ano siya, oh. Ako lang nag-isa. Yung iba may kasama. Alam niyo po, may kasama ako, wala. Wala po. Oo, wala. Akong naghahawak yung ano. Oh, always may kasama ako. Yan, oh, nakakaingit naman. Mag-jowa, magpapamilya. Ay, ang malamig. Hangin na. Ganda mga bata. Nag-akyat na kami. Papapasya na pababa. Nag-akyat din papapauli. Share ko lang po yung journey ko ngayon na mag-isa. Kasi po dito, hindi ka nawawala. Kasi kung naroon kang sign, magbasa. Saka marami kong pagtulungan ng mga staff, mababait sila. Kasi masyadong maraming tao. Pero mabait sa ating tao mamaya. Kaya maaga akong pumunta dito. Then, hindi na rin ako mamaya. Kasi, magluto po ako ng spaghetti. Pansit sana kayo lang, spaghetti na lang. Kasi kahapon, nagpansit ako. Ang pahaba ng buhay. Kaya, spaghetti naman. Then, with carbonate. With my friends. Sana uwi sila ng maaga kasi pumunta sila ng church. Yung iba naman, pumunta sa, ano, sa Whitbread sila. Kaya, ito, meron kang ano. Kasi birthday, libre. Yan, ako mag-isa. Alone. Hindi naman alone. Hindi naman lonely po. Enjoying alone. Being happy. Yun lang po. Madaldal si MJ Sarawan. Wala muna akong vlog sa food po kasi busy ako sa past few days. Kasi holidays pa dito sa Hong Kong. Eh, maraming pabisita. Pagod na po kaya. Akyat ulit. Bundok to. Bundok, oh. Bundok siya din mamaya pababa. Wala po. Ganyan lang po. Dugudugudugudug. Pakyat siya.
pawisan yung kamay ko kasi ano, pag malamig talagang winter, ano yung kamay ko pasma. So, yun o. Akyat kami. Hawak muna ako. Malamig lang. Dati nun una po, takot talaga ako kasi may kasama ako. Ako po, tumakbo tayo, kailangan natin ano yung gear natin sa heights. Dati po talaga ayokong ano sa heights. Yan po si MG Surround. Talagang takot na takot pati yung mga rides na yung bang ano roller coaster na nakakatakot yung babalibag na ano ka. Ay naku, na-try namin kahapon kasi punta kami ng Disneyland. Yung ano ba yung parang space shuttle ba? Yung bumalibag-libag na pababa. Ay, just po, konti lang yung light lang. Pero nahilong-hilong kami. With my friends, okay lang, enjoy lang naman po. For the first time. Ano ko yung fears ko na gano'n. Ay, maambon na siya, oh. Ay, malamig. Hawak ko na ako. Safe naman po kasi may, ano siya, oh. Kung ayaw mong ano malamig, pero inopen ko siya pa rin ako kulong. No worries. Yan po. Malamig siya. Ako po si MD Surround. Kulit ko kanina pa. Chill lang po. Dito lang po ako mag-live na ha. Salamat pa. Buena Suerte at saka LMP Vlog. Thank you po. Bababa kami. Bababa. Stop muna. The traffic. May traffic din po oh. Nakalambitin kami. Oh, gumaganon-ganon. May smoking. Cable car may stop for a short while to enable elderly or people. Meron din pala, oh. Ako makapag-selfie, ano lang, kasi nakano ko. Yung phone ko isa nakatago. Pababa ulit. Na traffic lang po ang cable car. Baba ulit. Ayaw kong patigil na. Baba ulit. As in, baba na siya. Kasi kanina, nagano ko ng train doon sa kabila. Eh, ngayon pababa ang gusto ko. Maambon-ambon na. Okay lang, kasi uwi na rin ako ng meron ding ano, Ocean Park Wonderland, yung magsiswimming ka dun, at saka yung slide. Bagong open lang siya. Pamatagal eh, winter na ito, pwede makaligo doon. Malamig na ngayon. Pero may ano naman, hot siya, kailang yung tubig. Mas maganda pag ano, pag summer ba. Yan. Ito po yung ang Hong Kong doon po. Yan yung mga building, you know, ocean niya. Palit lang tong Hong Kong. Kung malilibot mo yung Hong Kong sa isang araw o 2 araw. Kasi ano lang siya, NCR, station yung tren. Magkadikit-dikit lang. Yun lang po. Padami ng padami. Mamaya din pupunta yung mga boss ko, pati with the kids. Baka nandito na siguro sila. Ano na, 1:38. Nandito na siguro sila.
Bye na po. Thank you. God bless. Ano po sa this one nagsabi po this live. Next ulit po. Thank you. God bless. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you.